Laung sin Rasul, inna syuhada khamsatun. Sabun nartun, mga patay syahid 5 perkala. Panagnan, al-mat'un. Al-mat'un, amin tau kyug dan sin sakit. Biyaun o sakit, jimatukato. Yan yung COVID-19, COVID-21. So, 2021 na kita. Way pa naig. COVID-21. Ha? Nag-upgrade na. So, pero naig. Suway sab ka mo mahali. Bangso pa may nambuk din kanyo, kyug dan sin sakit. Kyugdan kamu sakit, nag-face mask na kamu, nag-face shield na kamu, kuskyudan kamu sin sakit, ampa kamu miyatay, bistahanin baran yung patay kamu syahid. Masya Allah. Sa ayaw sa jaysab, mato kamu po hospital, way pagmas, way pagkuhan yung pagan, patay syahid ako. Napatay ligis ka tuan, naglawag ko simbaran mo. Ayaw bihat ko. Damikan ikadwa niya patay syahid, al-mabtun, hamin mga tao miyatay sin hapdi. Tao miyatay sin hapdi. Babulan Ramadan, bangko miyate sin hapdi, sawab sinbuga mo patuan, sawab pag-iman mo patuan, diatungan ko kamatay, maitong ko patay syahid. Ampay problema rikato, busan bulan Ramadan, yaon din bangsa ta simisiga. Bulan Ramadan, yaon din bangsa ta nangaong kaon. Bulan Ramadan, way pakialam nila. Pangusbang mo yanon, may taka mo ni magpuasa, di kami magkakaus. Di na mo kakausa. Intuhan ta Rabbul Alamin, di dumaak. Aipon niya, bangganta ikawinsana. Di dumaak, aipon niya, bangganta, wayrun ikatumbas na suluha. Di magdaak, inallahu ta'ala, aipon niya, bangganta, di niya madawhat, inrida, iwan ulong sin Allah. Piya, inintuhan ta Rabbul Alamin. Nawang sapam, ang katumasul, di makasahul sindum. May takaw miyuka, way ako nakasahul. Impagsahul, sunat, impagtangka, wajib. Bang sapam, makawala, wala kau nakasahul, amin wala piyagturan, wala kau nakasahul, pagbati mo si may na, continue min puasa mo, continue min pagtangka mo, sawab buka mo patuhan, ang pagkaureatungan kamatay, bistahin baran mo. Hamuk ko rin mga patay syahid. Masya Allah. Hamuk ko rin nga patay syahid. Ikatunya may itong papatay syahid, amin mga waktu kau, hadamul hadam. Hadamul adam. Amuin, pialubuhan kau, sakbo kau natutug, pagubos na ulog yung mga electric pan, naugturin mga aliyog mo. Allahu Akbar. Huwag ngumitanam kamatay mo. Sa bistahin baran mo, patay syahid kau. Patay syahid kau. Hatawakan na humus kau akatukan. Wala kau nakawati, mahitong ko patay syahid. Adapun, bangko miyati halom katukan. Huwag kau nag-iibadat, I'm sorry. Di kau mawilang patay syahid. Sawab mayta, tinggalan mo impyernos na Allah Ta'ala. Tinggalan mo, hindi akan sintuhan Rabbul Alamin. Ikaw pat niya, may itong papatay syahid, al-qarit, amin tao na lumos. Mga kapal, ngarat kaw. Pag-arat mo kapal yaw, pag-uus na lumos kaw, bang amo ni sabi komet lumangoy, kung sambil may ngat ko lumangoy, maglumos ko yan. Laungan mo siyang parang mo. Di mangina kita. Suicide din. Suicide din. Maglumos-lumos ko, nung patay siya hinda ko, nagyanin rasul. Nagukom yan to. Maong galon dyan, ibukit mo pa yung galon. Oo, kasi mga jaman sinundinisya, rima, itong yung mga tsunami. Oo, nagkawapat yung mga, namuran-muran, patay syahid sila to. Sawab, mulkat sinallahu ta'ala. Sa ang mga tao nagkukufor, asal mo kung nagto patay syahid, patay ligis. Ikaliman niya, man kutila fi sabilillah. Amuin nahulog siya akar na sintuhan. Aran sinallahu ta'ala. Sa ang pinaka-hadith, ang paring mga patay syahid dito sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ang di matong hambok kusog mong pa Rasul. Kasi sometimes sin kita pagulda pun sin tao. Law niya Rasulullah, jaa rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, di matong hambok kusog mong pa Rasul nga sulong niya Rasulullah, yuridur rajul akhdamal. Law nga inhambok kusog ini mawaya na kaunin sin. At iniuldap niya ito. Law sin Rasul, fala tu'tihi mala. Ayaw mo dilan, inarta mo. Ayaw mo dilan. Dalong niya Rasulullah, in katalani, wag niya kulong niya bunuon. Law sin Rasul, katiluho. At ukaw, ay ko magpasar. Sa in hadith ini, buko ni manunjuk iparaway nga jaga, bisan pa kamong kagama. Kung biya dagus lungkupan kaw. Amin lungkupan ko yaon. Law sin Rasul, ay murilan. Ato kaw. Diba nga kulong yung mapatay niya? Ay bang kusa lang yung mapatay?
Bang sopa balong nga mabuno mo siya, kinsaya tulong ang taunar ka. Na mga kulong yung mata ya Rasulullah, wa anta syahid. Patay syahid ka. So, bimana, o mga rata mo, ha, takanyug ka, takalupa ka. Bang manisab, o sulatinang, mubok mo pinangarito. Okay mo to, ha? Kaya hindi ka to, o basul, magkuhan, no, gunyon. Mga wawa, mga wasimukun kanya, o pankewa na na, in kaya rakuman, simo kami meron sulat lupa. Ha? Simo kami sulat lupa. Pag mo siya mo na yaad, ipay ginad mo, pasuron ng kanya. Simo kami, kung nagapintod ka ako, subhanallah, kapo sa langin niya, ustads, namuray niyan ko kanalaw ko, tema mo daw, sulat mo, simo kita law pero sulat si lupa ini. Sa lang ko, ang bagsaw pa, maham nyo ni kahayang, simparasahan mo, ikasulo ka mo, kawana. May magsata na. Apa ako kiyasan tingo. Kaya kita ako si 4-5 niya. Unong muna kita pakita isin yan, mukha na sana ko. Ay nakulo ko sa ilo, kawa na lang kung kayo mo. Ay kawa, ito sulat. Naman nga ito ko, magdipin ka, sibsibo na ka muna, wang ko nawapat, patay sa ikaw. Sa, inben gano'n dito, amin kayo mo to, lupa mo, arta mo tuod. Nagdipin ko sin lupa mo. Nawang ko na buno niya, may kung ko patay siya, nila. Kaysa, ikaroan niya, palang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man kutila duna ahlihi, fahuwa syahid. Isyusyulong sin Rasul, nagdipin sa sin family niya. Anak kasawa mo. Tabi ayaon, gura-guraon, udyo-udyoon, diapitan mo na anak mo, pang mani sabing pagdapit mo, ang kain kita ni Masul, bang kalusin bata-bata, siya balila mo lang si Tomas, ibata-bata, makahangpo yung magkalo magkaginin sa last fight, bakayra. Nawang kita maas, wang kita maas gumapi, kita maas magkalo, may lumaggo. Luway nagdarayag ba, ina mo, kung natin na, bang supa maimbata nagkalo, suluton sadya. Maloy rayan, di na makuhan. Nawang supa masinaman, sampay anak kasawang pagyanong tasakon naman kaw, amin sanggupan na kaw, nawang biya sanggupan, dahil alam muna, ikaw nawato ni magganta. Nawang biya dagbus ko pa, mahanunahan ko, marusing kaunahan siya. Tinawang ko, napuingan niya, may itong kapotensya, sabi, nagdipin ka, saan na nakasawa mo? Dipin ko si family mo. Imanjarya mo yun, long mo, pasarang ayaw, anak kasaw, basta mo dipinan, may itong kapatay siya. Karuan na lang si Rasul sa man kutila duna dinihi fahuwa syahid. Isyusyu inakdipin sin akaman niya.